So, good morning guys. Or good day sa inyong lahat. Then, ipapakita ko sa inyo kung paano nila gina-set up or paano natin isi-set up yung HTTP injector without load. So, by the way guys, is depende na yan sa lugar natin kung malakas or hindi. Yan. Yung no load sa globe at TM using HTTP injector. So, start na natin. So, by the way guys, huwag nyo sanang kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel kasi road to 200 na tayo. Meron na tayong mga video regarding for the Droid VPN. Panoorin nyo lang yun is, ito pa yung 100% working siya. Pero, hindi siya stable. So, okay na yun, pang-abang sa ating bagong mga tricks. So, ito, using HTTP injector. So, click natin to. Ayan. Tapos, piliin natin yung DNS Sergeant. Ito. Tapos, okay na natin yan. Ayan. So, click natin yung 3 dito. 3 line dito sa gilid. Ayan. Tapos, punta tayo sa DNS Urgent Settings. Ito. So, yan. And then, click natin yung tunnel DNS mode. Tapos, custom. Ayan. So, custom tunnel name server IP. So, yung lagay natin is ito. Ayan. By the way, i-post nyo lang guys kung hindi nyo masyado makita yung number. Then, okay. Then, DNS mode apps. Okay na yan. Custom. Okay na yan. Huwag nyo lang galawin yan guys. I-uncheck natin ito sa taas. Raw mode. Ayan. Para magpa natin ito sa DNS type is null ang nilagay natin. So dito, upstreaming is Unicode fast unstable. Dito naman is raw fast unstable. Yan. Ang size is 443. Then okay. And now is try natin. Try natin sa Wi-Fi natin na walang load. Minsan connected dito sa atin guys, kaso is napakahina lang talaga. Minsan no browse ganyan, pero sa ibang place is gumagana to siya. So ayan. Hindi na natin i-forward kasi yung iba sabi kinakat daw. Okay na yan. Pack natin. Tapos press lang natin yung start. Then choose server. Choose server. I-uncheck lang natin yung SSH shadow socks para madali natin mahanap yung DNS sergeant. Ayan. So, ayan. Click natin yan. Then connect. Then start natin. Depende na sa inyo guys. Sundin nyo lang yun.
pag mag-feed is pwede din natin yung galawin ulit. Unsuccessful daw. Unsuccessful. Okay. Stop natin kasi parang mali yung settings natin. Kulikutin lang natin guys para baka mas lumakas yung kuha natin, internet. I-auto natin. And back. Okay. Ang pag-ibig ay babalik natin. Could not connect to the server, maybe other T option will work. Ayaw. Next. Ganyan lang talaga guys. Tsaga-tsaga lang pag may time. Yun, connected. Ilang connected Okay. Try natin sa Facebook. Mabagal kasi dito sa amin guys. So ayun, connected tayo. Ano yung settings natin? Ayan. Pakita ko ulit yung settings. DNS urgent. Okay, yung naglagay natin is okay, yung DNS type request is text ang ilagay nyo para connected siya. Auto direct and then 4438. So guys, comment lang kayo dyan kung hindi nyo nasundan. Hope na nakatulong sa inyo guys.